mga ka-Melvsly, welcome back to my channel. For today's video ay gagawa ako ng natural makeup look. Ang gagamitin na ay mga product siya na galing Watson kasi naka-sale sila kahapon. Kaya napadaan ako at bumili na rin ako kasi kailangan ko talaga sa makeup tutorial ko. Para wala na akong maraming sasabihin, tara na mag-start na tayo. A few moments later. Mga ka-Melvsly, magsimula na ako. So, kailangan natin maglagay ng moisturizer kasi ito lang yung meron ako. Number one, pag nagme-makeup tayo, so kailangan need natin ng moisturize para mag-long lasting yung makeup natin. Hindi tayo magmumukhang multo tingnan. Diba? Kapag medyo okay na-absorb na siya sa open pores, magsunod tayo ng powder. The next mga ka-Melvsly is gagamit ako ng LA Girl. Binili ko siya sa LA Girl. Number 3 yung binili ko kasi hindi naman ako maputi. Kaya hindi ako bumili ng mas light sa akin kasi pangit tignan pa pag mas light yung bibili. Lagay ako ng konti. Small amount lang siya. Lagay nyo lang siya dito sa cheek nyo. Wala kayong sponge, kamay na lang i-blend niya para mas maganda. Pan yung mga pimples ko. Ayan, maganda siya. Diba? Perfect. Next mga ka-Melvsly ay gagamit ako ng number 3 na Chito. Siya ng maayos para mapantay yung kulay. So next mga ka-Melvsly ay i-brush natin yung kilay natin kasi kailangan natin magkilay. Kasi kilay is life. Kasi pag wala tayong kilay, pangit siya, tignan mukha tayong alien. Gagamitin ko ay tag 100 pesos na pangkilay. So ito siya. Hindi mo na siya tasahan, hilain mo na lang siya. Na tayo sa baba. Hindi nyo gusto ng makapal, pwede nyo naman slight lang. Pero ako, kapal na yung nilalagay ko. So, ayan siya. Ayan na siya mga ka-Melvsly. Then after is i-blend nyo lang tong harap dito para maganda siya tignan. So pag once tayo nagawa ng kilay mga ka-Melvsly, kailangan light talaga dito sa harap, tapos dark dito sa dulo, gaya dito light, dark. Kasi pag dark yan lahat, pangit ng tingnan ng kilay mo. Magbumukha ka talaga alien. What? Pag gaya pa yung madam kilay, mga kilay nyo parang pinagsampal ng kaldero. So dapat very light lang siya para problema dyan. Then, pagkatapos ay, syempre, pag makapal yung kilay at makalat, kailangan natin gamitan ng concealer. So, ito siya ay, binili ko lang siya sa Baklaran. Mura lang to. Ganun lang siya. Pag nahirapan tayo magkilay, concealer lang ang ibura nyo or pwede kahit anong klaseng cream.
Next mga ka-Melvsly ay gagamit tayo ng Nichido Makeup Eyeshadow. Ayan. So sa Watson ko rin siya binili. Mura din siya. Hindi ko na maalala yung presyo dito kung magkano. Gagawa tayo ng natural na walang halong chemical. What? Naggawa talaga tayo ng makeup sa sarili na kailangan may halong pagmamahal. What? Kasi nagbe-blend ka pa lang, kailangan mo talagang sabayan hanggang dulo. Tapan ka talaga pag hindi mo siya i-blend ng maayos. Next is gagamit tayo nito. Next is, gagamitan natin siya ng ganitong kulay. Medyo dark na siya. Blend nyo lang siya na maayos para mas fresh. Wow. Fresh pa sabihin. Fresh. Mga ka-Melvsly ay maglagay tayo na silver brown. Ganito para dito sa, gamitin na natin yung kamay natin. Para mas bongga siya. And next mga ka-Melvsly ay maglagay tayo ng ito, light pink para dito sa ating under eye. So, next mga ka-Melvsly ay maglagay tayo ng ito, light brown para sa ating under eye din. Isapaw na lang natin siya. So, next mga ka-Melvsly ay mag-a-apply na tayo ng check eye para dito sa mata natin. Maglagay na rin tayo ng konti dito sa baba para mapantay. Yan. So, okay na siya. Tapos mga ka-Melvsly ay mag-apply tayo ng mascara para mas perfect yung eyelash. So, medyo tagalan natin para tayo na tayo yung pilik mata natin. Then, maglagay na tayo ng mascara.
Ang ganda ng mascara nila kasi hindi siya magkalat-kalat. Kaya mga ka-Melvsly, ilagay na rin natin yung tira sa sa baba. Ayan, so okay na siya. Ang kati ng ulo. So, next mga ka-Melvsly ay i-contour. What? I-blush on na natin yung ating dito. So, gamitin natin siya ng brush para mas ma-blend siya ng maayos. So, ayan. Okay na yung blush on natin mga ka-Melvsly. Tapos, next ay gagawa na tayo ng ilong. Kailangan na natin magawa ng ilong para mas fresh yung ilong natin. What? It's fresh from the farm. Tapos, blend na lang natin ng kamay. Kasi mahirap talaga magawa ng makeup, kaya tiis talaga sa pag-blend, diba? Pag naggawa ka talaga ng makeup, kailangan mahaba yung pasensya mo. Next ay maglalagay tayo ng highlights sa ilong natin para fresh. So next mga ka-Melvsly ay gagamit na tayo ng lipstick. Lately, I've been lying to myself. No, I need to get some help. Hoping you could save me, baby. Put our pictures on the shelf. Swore I'm over you, oh well. It's not that easy. Waking up. Mga ka-Melvsly, tapos na tayo. At kung nagustuhan mo ang aking makeup looks or makeup tutorial, sana huwag niyo kalimutan mag-subscribe and click all the notification bell para updated kayo sa bagong channel. So, ayan na siya. Okay na siya. Fresh looks na siya. Diba? So, ayun na mga ka-Melvsly. Bye-bye!